Mula tayo kakapsat, kaya kagayam. Tadi lang maibusor nga ko. Nako. Napadilos mo tayo. Kung ano na yabaot, hindi naramid mo ang bahay. Oray siya ko na do. Haglus pa ako. Ay blood mo tayo. Madamati mula ni kakapsat, kadabalayan ko nga bantor. From Bintar, Quirino, Isabela. May da timulong kakapsat. Ay anak mi dito ay Santa Isabel Norte. Da Chanong ken ni Adeline Sines. Atta. Tirada niya. Mula. So praise the name of the Lord. Tado digiti bendisyon iti Apo. Nga tudo dito ayan mi nga Isabela. So nga madama iti mula mi. Dito kakapsat kit minajik mi han mi nga inpat partakturen. Tinatpat mi lang tataba ko nang duduman. Sa kami ginulisan. Na-sprayan tulatan iti pangruot. Oh, ho, ho. Hey. Ada 30 minutes kan? Taman. Tay. Pa. Hey. 3 minutes after that. Oh, ho, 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 ho. Done. Done? So thank you very much kada kay amin mga kaibigan ko dyan. Luzon, Visayas, Mindanao for today's video.